Sino itong sikat na aktres at iniidolo ng lahat, ginulat ang publiko dahil sa nangyari sa kanya ngayon. isang napakagaling na aktres sa kanyang henerasyon at talagang iniidolo noon ng mga kabataan. Una siyang nakita sa Kapamilya Network sa variety show ang TV. Naging sikat na sikat siya dahil sa kanyang television drama na mula sa puso. Siya ay tinaguriang The Optimum Star dahil sa kanyang napakahusay na pag-arte sa harap ng kamera siya ang pinakabunso sa kanilang magkakapatid at ang dalawa pa niyang kapatid na babae ay talagang kilala rin sa mundo ng showbiz. Siya ang dating karelasyon ng sikat at pinakamamahal ng lahat na aktor kaso maaga itong nagpaalam sa mundo. Ikinasal ang aktres na ito noong 2006 pero na-divorce naman noong 2013. Nabigyan siya ng dalawang mga anak at taong 2015 ay nag-adopt siya ng isang bata. Kilalang kilala ang pamilya ng aktres na ito dahil na rin sa mga kontrobersiyang na palaging nasasangkot ang mga pangalan nila. Halos lahat noon ay kilalang-kilala ang aktres na ito dahil sa ganda, sexy, at galing-galing galing ang lahat sa kanya kapag siya ay umarte sa harap ng kamera. Maraming mga aktor ang gustong makapareha siya dahil sa husay nito sa aktingan. Halos lahat ng kanyang mga teleserye at pelikula ay talagang patok na patok sa masa at talagang inaabangan ng lahat, mapabata man o matanda. Pero ngayon ay halos hindi na siya napapanood sa telebisyon at palaging nauudlot ang kanyang mga gagawing proyekto. Meron nga ngayong bagong balita sa sikat na aktres na ito na si Claudine Barreto. Naging total blackout raw pala ang buong bahay ni Claudine Barreto nitong bispiras ng Pasko dahil naputulan sila ng kuryente. Ito ang pambubuking ng legal counsel ng aktres na si Attorney Ferdinand Topacio sa guesting niya sa Take It Per Minute Facebook Live ni na Nanay Christy Permin, Mr. Fu at Manay Lolit Solis nitong Martes ng Tanghali. Ang sabi pa ni Attorney Topacio, nakakalungkot kasi holidays pa naman, dapat ay masaya not just for Claudine, yung mga bata sana kaya lang naging madilim ang kanilang holidays dahil nga sa nangyari. Tinanong ni Christopher Min kung bakit umabot sa ganon ang sitwasyon ni Claudine Barreto kasunod ng kwasyon ni Manay Lolit Solis kung magkano ang dapat bayaring kuryente ng aktres para putulan agad sila ng Miralco. Saad pa ng attorney ng aktres, hindi ko alam eh. Basta yun nga nakakalungkot and I don't think na nakakahiya naman yon kasi hindi naman niya kasalanan dahil may agreement sa hukuman na may 100 San amat na para rin sa mga bata. Hindi lang naman si Claudine ang gumagamit ng kuryente Ron. Dagdag pa ng legal counsel ng ex-wife ni Raymart Santiago, sana kung nagbukas ng ilaw si Claudine lang ang may liwanag. Lahat ng kapitbahay may kuryente. Tinanong naman ni Mr. Fu kung nakausap na ni Atty. Topacio si Claudine tungkol dito. Saad ng abogado, oo and we tried our best na matulungan siya. Yung mga ibang relatives niya, syempre tumulong din naman. Kay Mami Inday Barreto raw nagpunta si na Claudine kasama ang mga anak niya para roon magpalipas ng holiday season. Labis din nilang ipinagtataka kung gaano kalaki ang otang ni Claudine sa Miralco para maputulan siya ng kuryente. Paklipa ni Mr. Fu, I'm sure malaki kasi malaki ang bahay nila at marami silang ginagamit. Pahayag naman ni Christopher Min, isipin mo Claudine Barreto, milyon-milyon ang bayad sa kanya sa mga teleserye at namimigay ng tulong sa kapwa. Umiikot talaga ang mundo. At dito na tinanong si Attorney Topacio ni Mr. Fu kung kumusta na si Claudine at Raymart Santiago. Ayon pa sa kanya, of course they're not on good terms kasi nga ang feeling niya ay talagang ginigipit siya ni Raymart. Acknowledge na yan, 100,000 pesos sa korte na iyan ang minimum na kinakailangan. Alam nyo kung tutuusin, hindi naman malaki ang 100,000 sa panahong ito. E eh, ba diba, mga anak mo naman yon pagkain nila, alam naman na mahal na ngayon ang etc. Hindi naman kung saan-saan lang nakatira. May kita naman and I don't believe na hindi kaya ni Raymart yung isang daang libo kasi ipinakita sa akin yung mga post niya. Nakabili siya ng BMW na motorsiklo. Para naman ito sa kanyang anak. And it's also a criminal offense. He has to choose saan niya gagamitin yung 100,000 sa sustento ng mga anak niya o sa abogado niya. Ang paliwanag pa ng abogado ni Claudine, sinumpa ko kay Claudine I will not stop. Every month na hindi siya magbigay ng sustento, magpapadala ako ng letter of demand at pag hindi niya sinunod, that's another count of violence against women and children. E siguro kung may sampung demanda na siya, marirealize niyang mali siya. At dito na inamin ni Atty. Topacio na pro bono ang kaso ni Claudine bilang tulong dahil naaawa na siya sa mga bata. Kung matatandaan nyo, bago lang nagsampa si Claudine Barreto ng kaso para sa kanyang dating asawang si Raymer Santiago dahil hindi nagsusustento ito sa kanilang mga anak. At nang dahil dito, inulan ng batikos ang aktor dahil sa bagay na hindi niya ginawa para sa kanyang mga anak. Pero ngayon, wala na ba talagang pera si Claudine Bareto? Bakit umabot sa ganitong sitwasyon sila? Hindi mo talaga malalaman ang panahon. Ayon pa nga sa karamihan, talagang bilog ang mundo. Kung noon ay milyon-milyon ang kita ni Claudine Bareto sa kanyang mga teleserye, bakit saan na ba napunta ang lahat ng iyon? Hindi talaga maiiwasan na mapakomento ang mga netizens dahil sa nangyari ngayon sa aktres na si Claudine Barreto dahil parang hindi naman kapanipaniwala na mapuputulan siya ng kuryente. Kawawa naman ang kanyang mga anak. Sana ay maibalik din sa lalong madaling panahon ang kuryente sa bahay nila. Imposible namang hindi maaawa si Raymond Santiago sa kanyang mga anak. Sana'y magbigay siya kahit para na lang sa kanilang mga anak dahil ang mga anak ang kawawa sa kanilang alitang dalawa. Ano ngayon mga kaget in touch ang inyong masasabi tungkol sa pagkakaputol ng kuryente sa bahay ni Claudine Barreto? Kung meron man kayong mga reaksyon o komento, ay huwag mahiyang mag-comment sa video na ito. At kung mahilig kayo sa mga celebrity updates, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan para maging updated sila. At kayo rin, huwag kalimutang pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating videos.